3, 2, 1. Tipit na ito. Mano titawon ni Mariano? Abuyo. Historiander at Charo. Chismis na to. Ina, ang gatang mumay. Natamuyo, madam. Ato, atang mumay. Ato tiyang mumay. Mano nga rin titawon na ni Mariano? 85. Uy, nasapa pa nakalungtot mo ah. Uy, nasarang tapay Buhay ka ni. Agtot. Dilpa nga dilpa. Baka marabot na gugok na. So nga, dilpa nga dilpa. Pagpatubo. Ay. Apay tagdildilpat kayo. Apay tagdildilpat kayo. Pagragsaka. Pagragsaka. Kasi ano nga pag... Ibatog nga garot na naman. Gragsaka naman. Alay, pagpatugin niyo. At asawa mo? Nabalaw. Balo, naina. Ang mano nga tawon nga balo kan Uncle Mariano? 5. 5. Naina. Uncle Mariano, adapay balak mo nga mga sawa? Ni, niya mo itong pugti dati ka sa... Mga dilpat tupra. Mga dilpat turkak. Kasla iguro dato yan, pugti nga pugti. Nike, alwadam suling matamaan ka data tuprana. Magitaan ka. Agasukak ka. Uncle, mano nga tawang ka nga balon 5. Adabala kung ba nga agasawa? Minsan. Adawan. Adawan. Balak mo nga agasawa. Kaya mo pa iti mga asawa? No, dilpat ka to mga dilpat. Nagswerte ka nun si kami ni Suling ti mga asawam. Na kaya mo ni Suling minuniingin. Conforme ka niya yan. Conforme ka niya. Nagswerte ka Mariano no siyak ti mga asawam. Abay mag? Hang ka nga pagtaltalunan. Hang ka pag-ininawin di balay. Hang ka paglulutwan. Hang ka paglablabaan. Hang ka pagdaldalusan. Kedlas nga hamuar aramidan. Anya? Hang ka mangmangan. Matayo na. Kusado mo di kabigutan. Uncle, kaya mo no sakmat ti maasawa. Haan ka pulos nga pagsinsidan ti pagguong. Tapay. Ibusan na pa asay. Nay! Di kayo ka nagsakit ti bataw. Sino kaya mo? Niingin mo ni Suling? Saka balasang ko. Sika ka no balasang na. Iba ka masing. Diag sakit ako. Diag sakit ako. Diag sakit mo talagang. Wen, pag sakit yun na kamo ni Suling. Well, pag sakit yun na kamo ni Suling. Niagore ka mo unay mga ibatog adata sang awang susubakli mo. Ay na kumidag mo ta sang awang at tubay tao. Ada trabaho, Mariano. Ada trabaho. Aktal-talon. Laling ka karon nga gara daw. Iya. Nag-gamer ti height na ni 6-footed. Dato yung pagpagada ingay nga ulilang lobos. Tapay. Awan nagpadakkel. Kasla ang sisit si kani ang nag-gamer ron. Datala nakakita po tagutog nga ang sisit. Uncle Mariano, at dataramidon tayo dito. Amam no nyaramidon tayo tayo. Agbagkel tayo. Kaya amaw. Ay Maria. Mabuteng pa nga matay. Isala na mo na dudukot na matugbog mo dato. Isala da ka. I love you to. Ako pa nagsala. Kayang pa nagsala. Tisting. Sige. Sino to kayo mo nang isala ni Suling mininiingay? Ikaw. Sakto, nabildat ko dadya awan. Piruro ko. Alay sumalak kay ganun tisikot ko. Ikanam dis. Wen, ikanaman kamadanagan managpadi ko ni Suling. Basta si Kapay Lugi ah. Titigtungan si Ikam. How? Igaman di sikat ang mga kawiwitan kasla ka mula datay. Lanot tigi kwa maramais kung mawiwit ka mo. Siya. Iganam di sikat na. Ito ni tatatasikat. Ang dato yung sikat data buntong. Wala na akong karanasan. Tamtamad mo ta karanasan. Wala kang karanasan sa'yo nga pagpagam. Gusto mong magkaroon ng karanasan sa kanya? Ureawan mo ito na kaya. Kas pangarigan Suling. Duduwa kayon nga tao tilubong. Katagukom ni Apon. Katiko na ni Apaw.
Inya ti kaya yaw. Oh. Agpado kayo nga duwa, wenno matay kayo. Kag manariman nga gring-ringat di Ay, kagan. ako kum na hapon, kas na magunaw ti lubungaw. Wag. Pagpiliak, no matayak, pinagpado kamay. Wag. Pilitot nga ungapon tarangat. Tapos Ipisok ko isuna. na. Ipisok ko. Tapay. Ako rin may sakti lubungaw. Urewan. Ay, nung ato tikat ko Ay. ano usap? Tapay. Kalubat lak kalulak ito. Ano usap? Kalubak tilupaw. Ni amot-amutin na kamo dataaso di kan sa pinagilo. Hey, last night mo tatan. Wag. Isabay mo pumpun dagit ako kumaw. Ni nagpinta sa kita kukusa ka ma. Kasla ka lup ti biso ko la. Ah, teka. Sige. Ayun yung istorya mo yung... Yung istorya mo yung yung kuko. yung kuko. Yang kuko mo, bakit? Anong nangyari sa kuko mo kasi? Nalagdate. Nalagdate. Agtal-talo. Agtal-talon. Agtal-talon. Sumalaganda to'y dagit ireng nga to. O sige, magsasala na tayo. Oo, magsala kayo. Hey! Amo ngay tangal maasi ka dakla ka. Magsalsala tayo. Gusto mong magsalsala? Okay. Kapit takas di kami ingay. Na? Kapit takas di. Kasi garot stroke. Ano, salat isko. Magsalat stroke. Na-paralyze di ka gudwa nga bagina. Alay, aghay ka pa di camera iti YouTube da dyan. Data. Ay, ko na. Hi. Ay, naimbagarabi ko na. Naimbagarabi ko. Yung nagputarupang. Makita mo to Jurupa, mapalapas ti Manong Aldaw. Anay kan to YouTube, makita to buong alubong. Nga mo tanay kuyod mo, suling kami. Kasla mo pumapulmon niya ni tilanglangana. Kasla kay bubuang nga piyag. Alay, sige. Agsala tayo. Agsala tayo Susi ka. Swerte. Ay, swerte. No, agsuwaw mo kami, mayam. Susi ako. Agsuwaw di hiwa na. Awang garni pa na nagsuwaw. Okay. Okay. Balay tayo. Okay lang. Alay, sumala tayo. Gaman di sigat ko. Ikanan di sikat na disuling ta sumala tayo ti balsay. Apay, ikaw mamunga kawiwitan na pinagutog matakarkar mga lakayo. Aguray ka na madangkil mo ito punto na makaibain ka. Makaibain ka nila. Agkadil ka imam. Aguray ka pukul sa mo dati lakay. Apay ka sa tako. Nakakupe. Nagimar mo di kukuray. Kukunan ni nagkiyo. Apay nga ito nakapalot datoy. Amom jogot ti pakpak kuno nakakukut pa di pa nagukrat nakakastan. Apay niya tinangyari tayo mayo. Niya tinangyari di tayo nakakastan. Na-stroke takikiyaw. Na ako madam. Napasma? Lukwa kami nagbutat ka. Ang pagbugbog ko nga sigaw. Mapasma. Kinan mo ti papay. So pagkukuti ko mo. Kaya mo nga agi street na ito sumintraw. Kaya mo nga agi street pa dato at subligi normal. Agasan ta ingin. Agure ka ikuti-ko mo. Agasan ta ingin. Agasan ta. Mga lakatugaw. Tugaw man. Agasan pitila kahit ano may katata. Nari nami kami tatay tugtugaw kay uncle. Ada nari nami king ka. Pagkas kayo man dito ang kiki ay padino tayo mapagsintro gaya. Sige, agtugaw ka tagasan da ka, Uncle Mariano. Sit. Okay, play date. Marami yung mga aso ta play date. Ay, sa busa. Ay na, medyo maliklis mo timugi nga na. Nalilisan si ka. Dato di mat nabapukpukaw nga ubispo. May niya nangyari ito na damang dugol na. Lulunan data. Naunag tato yun Baka nalusok ka bangat siguro di ubeng. Ay, mabisin no kasyay. Pipitek. Kasi ito ubeng nagpitek at nagkasuso na din May dati ano pagtuto. Agurunong tinanong dito. Inya mo dati ulo mo at lungog na. At aripit na. At abo. Alay na, datuin na po, tigayong-gayong tilupaw. Alay, agasan tayo. Agasan ta ka. Sa totoo lang, Uncle Mariano, adakargam. Mangagas kami gamin. Nagamutan ka.
I will you question. Nagamutan ka angkel at kargam. Bueno. Nga mo tabangs mo, di mo lagi. Shaggy tapukis na shaggy. Sa gilid Sa gilid ang buhok. Di mo lagi tatay ko pala. Ayun, nagita. Kaya mo pukisan ka Marianaw. Pukis gagdel kaya mo. Gutab. Okay, sige. Sige. Kidum kang tagasan da ka. Kidum. Oh, nakidum man na, Madam Tina. Pick up niyo. Ano rin ang kidum. Ne, kasla na kulang nga papila. Pick up na nakakiduman. Kabalinaw. Oh. Tingalam dito ni tanuhangap nga. Ani, bungsog ikan na bakay bagada nga imbal. Sige, kidum mo lang uncle, tagasan da ka ikatin mi datagamot mo. Yan yun. Lukas dito mo lang pag ginawak suli. Ay napilitin lang ang maalisan ako. Sige, kidum ka uncle, tagasan da ka. Tinagan mo! Tinagan mo! Yan. Mariano, amuyo no sino manggagamot tayo nyo. Mariano, nagan na. Hinating kargam! Pero kung ka na. Ay, piruro ko, nauyong dati manggagamaw. Natili ko, nagpulipagpag. Hinyapay ting kargam. Dugol! Ay na, naguyaw. Ikatong minusaan. Ne, naturay ka. Alay. Ikatong minusaan. Ne, di ka sumumbat. Aguray ka tabag ka man Ikatong minusaan. Ay, butong. Nya mayat tiri namang. Okay, mamati kayo, mangagas kami. Naagasan na. Naagasan kayo. Ano nga talaga maagasan, data bilok ng kikimaw. Data pultak mo dito, yan nga talaga kaya. Nung kami nga maagasan, dati tamim uncle. Ang kami agar aramit ti Himala. Akag dumdumog, tamalsok, tamarugong mo. Kasano kay dato'y no kuano kas pangarigan ma-promote ti trabaho ag panatang makabayan nakakasta. Boy Scout of the Year. 2 joints. 2 joints nga dati. Ilumbang wala. Alay, kanta kami ti may isang along-along song tumadar. Baka tumadar ka ng Kayampay nga tumadar, kayampay. Uyos. Sige, karang. Alam mo jisikat ni Ikaw nang jisikat ni Sulingan. At balsita, balse. Mabaing ka pa. At takapay nga mabaing. Nalpas ko na kambal talo, di mo mabaing kapay. Alay, sige, gamam jisikat na sila. Sige, sumalak kayo. Dato'y nga kansyon para katakiti, gwapo nga lalaki. Gwapo ni Marianaw. Mga si kami nang ibaga di jay. Pugkaw da di kalsada. Gwapo ni Marianaw. Gwapo ni Texas. Katamtaman na. Sige, Lugis. Ato yung Texas ng ano ko. Nagtudo suling. Apay bimaba-bulan. Uy, aguli ka. Hanggang sumangsango di spotlight. Ma-x-ray ta ulong. Ma-x-ray ta ulong. Makita ta utak mo. Alay, gamam di iba ko. Ay susunod nag-irutan takam kapunan suling. Ay sus, apidil pa nga din pa niya. Sapay nagpuraw mo tadila, animal ka. Aday scotch tip mo ta. Aday scotch tip mo. Ay sus, stipler. Stipler mo kaso. Ay nako, kasla nagsamaltilan ni Lucas Jaya. Dito man. Ikaw mo dyan sumuna. Agatuba ito animal ka suling. Bakit? Karit ka mouth. Ano ba yun? Jibo. Tinungkalan po kastay kam titong tingal na tanong ako malsok di barukong na. Ne, nagpuskol pa ito gold mo Wow. Kakasi mo ginapukawan. Bagi na ata. Ay, bagi na. Medyo ubot ka. Basta lang siklat itong tunga. Pasimple mo dato na. Hindi ka man iubot. Abay, hindi ka man iubot ka.
Iletag ko tao butaw. Basta. Oh, kasta. Oh, talaktan. Oh, sige tuyang butaw. Oh, sige. Kana nga mamalsok ta parungo mo. Pagtila kambali marusping kita ulaw. Tayo. Maestro. Pasok. Ibagka ko makagkulimbitin mo kinisulay. Kasi kayo son. Ay, tayo, sige. Oh. Pumalo di Mariano. Ipalo di Poman. Kanahisip na matang. At paragin lang ang iluwan ng palit. Makakapit. Kay magakat palasa. Paguray ka suli. Makapaal mo dato ang sisay. Paunta ka na tadi ka mo makaskaw. Samsangatangan mo taadang mo. Alay, sige may sampay. Kami sampay. Dahil tatakder mo. Ayan yan na. Sana yan. Nagtaer ka Mariano. Makapabangar barukong. Sige. Kapal si kayaw. Sa sino man nasabong. May gapot talugading. Ako na ako mong atarupak animal ka. Bukan Mariano. Agak lugit ka man. Yeah. Umisip ama. Di mo ka't ipalitan. Aguray ka kumidil mo tas ang aumaw. Na kami mo timabartag. Nalpasa nagtagibay dingay. No kastiro ba na dyan ako baklag. Aguray, simpa man nalabusan ka. Inyama dati na ikuit ang ujins ng kaslama. Apo, kaslapag mulaga nga ukon. Aray ikaw! Sakit ko Nakita mo na susumaw. Kita ada susong. Umabising. Kaya mo ramanan? Bising niya, ang pipitigan. Ang pipitigas. Ay, baset eh. Kita na ka no. Si kamot ka no. Kita pa yung susong. Makaramramang kan ti susaw. Masalan tayo magpabarkada. Kaya mo asawa no, pabarkada tayo, agririn naman tayo. Masalan tayo pabarkada. Para ang kamay. Ay, tignan mo lang. Dito, talikod ako. Magtalikod ka para makita mo na yung ano. Oh, suso. Wow. Maitim. Maitim ka na. Pagut-uttugang tapos uyawaw. Alay, ulit. Dito ka na magsayaw. Magsayaw na kayo ng balse. Ayan. Amom ka din. Hindi ka makita. Mas masangay tirik na. Alali mo kenti. Nulot ko kembora. Nuwata. Ingnas. Ngaikat ka sa sarita. Dito ka. Dahil tatakder mo. Ayun na nanak. Naer. Nataer ka Mariano. Makapabangar baro. Ay, mo tayo ni Suleng. Para paap na kati. Sa sinuman Ito, pasa! Talaga. Nakuwabukan Mariano. Pasa! Pasa! Nakuwabukan Mariano. Umalo din pasa. Umisir naman. Imukat ibahinang Pasa! Nakuwabukan Mariano. Umalo din pama. Sapa! Umisir naman. Pasa! Pasa! Bukan ipahida. Alian! Nakuwabukan Mariano. Umimat ka nga. Pasa! Ay, ka ng ulawang. Natiltil at alakay. Ay, sigayaw. Kumari tao. Ano ba yan? Naulo ako.
mariinan mo ga. Hamo na rin na taulaw mo arak kung na rin ng taulaw mo. Pagning maala kayo. Liya. Ayaw mo na. Ayaw mo na. Tanaw. Danom manapaw. Yak burburag. Hoy, malamaw Nawan ti apo na lamis nga danom dilatarin danom. Tay tulutan. Ada tilas nga ramidan kayo. Wow. Oh. No intalyaw ko jek tumalyaw ka man ko na. Intalyaw ko tingin. Kasla mister, naguri ka na pipigsa. Ay. Saan tatayo si Kaman umapang katumadiri jay tuktuk bantay. Esos, na po, kulay brown kadila na ne. Alay kan, itulot talat ka nila kayo. Ay tulot tan. Aguri kan man tugaw at ilakay. Na itulot da ka nga rudaw. We tatay sinundo da kay jay tatay tulot da ka maglaan. Ayan, palakpakan tayo pampay ni Tatay Mariano Apot may say sulangan ng paragsak ng kisay tila dingit iti pamilya nga nasitngan kat kunting katahimikan lang apo pamadayaw kini Tatay Mario ay Mariano ta itulod men dagiti mamayak apo nga makipagtulod ijay kailangan likod Mariano na may ilaw ka kinyame ang pagpataginap ka lang pati ka nga paparina takwa malagpuputong kami ang kamadanagan Mariano tatinawon ta ka nga palagipan ipasurot mo kinyan di ka lugong mo tano di ka nga kwa Mariano dato yun di ka nga gutto pasurot ko dato alunapot ka na ang tuol nga kalugong mo mali kayo kung kwa Mariano itulot ta ka ni di kay kayo mapabanglaw na ipabalon mi at apay ulos kas kada media hasta no di kaglameng ayaw mo sige tulot ta kagarusan o sige idawatan pa itikwa tugaw na tugaw na dadi ni alaam tulot mo paong tay tulot na kan tugaw ko adal kanya kag papana tayo at tugaw tulot di da kay tulot tay garo din itulot na kan tay kanya tugaw na ay na tayo tugaw na tadeng excuse man tayo tulot mi ditan tugaw na lang tayo ilikaw ka jini hindi malilimuay na ay Mariano ay malungkot ay untog na di ka nalasatan Mariano aking magyate ako ay na ito yun ni at na Maria di tapulsa na yung kargangay yung paglapamasahe na dumanong kini San Pedro. Alright, ayan, nagahapon tinapidot ko dyan nga Porsilas. Ayan, thank you so much Uncle Mariano. Ayan, nakimbagi di Porsilas apo. Baka gold, sayang nga dyan. Ayan, datapot yung muna nga panagparang miningin. Agsubli kami manan apo damdama. Ang kayo payagaw awit at upay apo timabuya tayo. Wait, tatimabuyayo at tangarabi apo. Kanta-kanta, sala-sala, kan komite. Tatimabuyayo, kasla halo-halo. Umun-unag, umimimas. Rumabrabi, pumimpintas. Naimbag na rabi, palakpakan tayo ng tiyasuling. Kasama kiningin. Salamat. Maraming salamat.